So, ganito niya, guys. Hinawaan ko kasi si Rasha, oh. Si Rasha. Ay, ayun, naayos ko na. Ang galing ko. Okay. Okay. So, second unboxing. Ano nga ba ulit? Mixer. Yan, mixer. So, need natin dito ng earphone para marinig ko kung basta. Yung basta. Kung gumagana. So, ganito siya, guys. Ganito yung mixer. So, alam ko, ano to eh, chargeable. Chargeable. Ano siya, na-charge. Tama naman na chargeable. Ay, we. So, i-open mo siya dito. So, Set up na. yes. Magsi-set up na tayo. So, need dito na, so may nakasama na tong, ano nga ba, connectors. Ganito na lang. Yan. Isa para sa sound, isa para sa pang-record. So, una nating ano yun, ikakabit is yung pang-record. Kasi di muna tayo magsa-sound ngayon kasi delikado sa copyrights. Dito siya ikakabit, guys. Okay na ba to? Yan, so nakabit na nga natin siya. Then, ikakabit natin dito sa cellphone, sa pinapang video. Yan. Tapos, ikakabit na din pala natin yung cable, mic cable. Dito sa ano, mixer. Yan. Ganito siya, guys. Then, ikakabit na rin pala natin tong earphone. Pabuksan nga. Pasmado eh. Ate. Yan, so nabuksan na ni ate. Kakabit natin siya. Tapos, okay. So, ikakabit natin tong earphone. Magkano sa module. Yan. So, nakabit na nga natin. So, titingnan natin kung gumagana. Papakinggan na. Ay! Habang nagsasalita pala ako is nag-ano siya. So, binawasan ko yung echo niya. Ito yung Parang 0-10. dito mo babawasan yung echo. Yan. So, ganito kapag wala ng echo. Nakita mo ba yung Kapag rinig naman eh kahit malayo ko. Yan. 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 Ganito kapag naka ano yung volume niya, yung echo niya, naka high volume. So, babawasan natin yung volume kasi yan. So, ganito siya. Ganito siya. Pero wag pinagbago, may bago na siya. Dumi. So, itatry na natin mga effects dito sa mixer. So, una natin itatry ay electro. A major. Ganito yung boses ko kapag kapag electro. Ganito siya, guys. Yan, electro. Tapos kapag pitch bend, ganito yung boses ko. Magulat na yung boses. Talagang lang yung boses ko. Ganito ka. Try natin kung magic talaga to. No.
A major. Low. Low. Ay, parang ano lang yung boses ko dito. Sakto lang. Echo lang, ganon. Etong MC! Hello. Wala din, ganon lang din. Etong Dodge. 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 Ah, parang wala naman eh. Wala pinagbago, ikaw pa rin. Ah, so, itatry na nga nating mga effect dito sa baba. So, first is cheer. Cheer. Cheer up. And next is embarrass. Next is gun. Tapos, despise. Parang sabi, and next is kiss. And next is tawa, la. Next is clap. Next is pay attention. Next is kiss. And di muna natin ito try tong song 1 and song 2. Baka maka-copyright. Delikado. So, dito na nga po nagtatapos. A major. May ano, a nature. Ulit. 1, 2, 3. So, dito na nga po nagtatapos ng ating video. So, nag-enjoy ako. Nawala yung stress ko. Nakikita nyo, nag-iiba yung boses ko. May nagpipindot kasi dito. A major. Nainggit sa akin eh. So, dito na po. A major. Please like, share, and leave a comment below kung meron kayong suggestion para sa aking next video. Hanggang sa muli, paalam! When I get in them drawers, set your hair in tangles. I'm